Hai Sassy, mabuhay langga Chibir and welcome sa episode 6 ng aking makeup tribute for the Pride Month celebration. Kung bago pa lang kayo sa aking channel, welcome to Sassy Fam! At kung hindi pa kayo nakasubscribe, huwag kalimutan na i-click ang subscribe button and ring that bell beside her para at least updated ka sa lahat ng bago kong videos. At ngayon nga, gagawin na natin ang ating indigo makeup. But before that, kung hindi nyo pa nakikita yung iba ko pang mga makeup, gumawa ako guys ng playlist dito sa aking iCard sa taas para at least mapanood na ninyo lahat ng makeup ko para sa aking Pride tribute for this year's Pride celebration. Hindi ko alam guys, or hindi ako sure, I mean, kung ano ba talaga yung color ng indigo, pero hindi naman ako colorblind ha. Nalilito lang ako kung like parang blue-violet ba siya na dark or blue-violet ba siya na light. Basta nung nag-start akong mag-came up ng mga ideas dito sa tribute ko na to na ginawa, ang una kong naisip na gagawin ko sa indigo is galaxy makeup. So, yun yung gagawin natin. Combination ng blue, violet, pink, yellow ang galaxy. Pero hindi ko alam kung anong kakalabasan nitong aking makeup. But, we will do our best na maging mukhang galaxy siya. And then, may pa-zipper-zipper style tayo. Kasi parang gusto kong matry yung mga pa-zipper effect ganon. Kasi never pa akong nakagawa nun dito sa channel ko at sa Facebook account ko. So excited na ako sa aking makeup. Without further ado, let's jump onto the video. Mwah! So let's start off sa pagtanggal ng oil sa aking eyebrows. And for that, gumamit lang ako ng alcohol and ng cotton pad. Huwag muna guys ninyo itatapon yung cotton pads kasi magagamit natin yan mamaya sa pagtanggal ng glue. For the next step, gagamit naman ako ng stick na glue from Elmer's and then yung violet to guys. And of course, ang spoolies kasi ibablock na natin ngayon yung eyebrows ko. Make sure malagyan lahat ng strand ng hair kaya ang ginagawa ko is that nilalagay ko siya back and forth, left to right, ganun. And using a spoolie, of course, ibabrush na natin ngayon pataas yung lahat ng strand ng hair para hindi siya bulky mamaya pag pinatungan ng makeup. And now, let's proceed sa second coat. Ang pag-apply naman ngayon ng product is that pataas lang para at least hindi na magalaw yung strand ng hair na sinet natin. And lastly, for the third coat, same step. Make sure guys na padryin nyo muna yung product bago kayo maglagay ng another coating. Using the cotton pads na ginamit natin kanina na may alcohol, yun guys yung ginamit ko na ngayon panglinis nung glue. And to set that in place, gagamit lang ako ng Nichido Final Powder in a shade Ivory Glow. Ipipress ko siya doon sa eyebrows ko para at least flat siya ng bonggang-bongga. Dumiretso na tayo ngayon sa kabila kong eyebrows. Brush ko muna yung strand ng hair ng eyebrows ko para smooth ang application natin ng ating eyebrows. And for my eyebrows, gagamit lang ako guys ng Mac Eyebrow Pomade in a shade black. And of course, yung brush na pangkilay. Yung very manipis ng bonggang-bongga. So syempre, as you all know, nag-i-start ako sa tails ng eyebrows ko. And then whatever is left on the brush, yun yung gagamitin natin ngayon pang blend doon papunta sa inner corners ng ating eyebrows. Ang gagawin ko naman ulit ngayon sa aking eyebrows is that gusto ko super straight siya and then pataas. Alam nyo yun diba? Yung parang binanat ng bonggang-bongga. And to clean those edges, gagamit naman ako ngayon ng concealer from Maybelline and L'Oreal. Kung matagal ka na sa channel ko, alam nyo na yan ang favorite ko na combination. So again, be careful sa paglagay kasi nga lilinisin natin yung eyebrows. Baka maging messy siya kakagamit ng concealer. So yeah, careful lang sa pag-apply. And to blend those edges and then para hindi mag-crease, gagamit naman ako ngayon ng damp sponge to blend those concealer. So using a James Charles palette, nag-dip lang ako doon sa shade ng blue and then pinak ko siya doon sa lids ko. Hindi ko na-film yung una kong paglagay ng blue so inulit ko na lang and kung makikita ninyo may nakalagay na eyeshadow pero ang gagawin natin ngayon is that i-wing natin yung ating eyeshadows na color blue. Nag-dip lang ako doon sa purple na shade sa Primaries Paint palette and yun guys yung nilagay ko doon sa taas ng color blue. Using a blending brush, blend ko na yung blue and then yung purple. Ang hirap niya guys i-blend, so kailangan tiyagaan lang talaga. Ngayon naman, para hindi siya magmukhang flat, nagdip lang ako doon sa black and then naglagay ako doon sa outer corners ng eyes ko using a liquid eyeliner from Fashion 21. Naglagay na ako ngayon ng eyeliner and intensify ko din yung black na eyeshadow doon sa wings para malinis yung edges. Using a wet wipes from Sunnycare, not sponsored, nilinis ko na ngayon yung mga fallout sa under eyes ko. Using a brown face paint from the Jessie France Flash Color Palette, nag-start na ako ngayon mag-line nung paglalagyan ko ng zipper and yung paglalagyan natin ng ating galaxy. Okay lang yan guys kung maraming lampas. Kayo naman ang magde-decide kung saan nyo ilalagay yung zipper at kung saan nyo ilalagay yung galaxy. Magpa-foundation na muna ako, and for that gumamit lang ako ng LA Girl Pro Coverage Foundation. Magpa-foundation ako doon sa part na hindi ko paglalagyan ng galaxy, which is yung labas ng zipper. Huwag kakalimutan yung kabilang side nung sa may zipper kasi baka hindi maging pantay yung skin color ninyo. Hindi na ako nagdiretso sa leeg kasi lalagyan ko rin naman ng galaxy yung sa leeg. And yung natirang concealer kanina na nilagay ko sa aking plate, naglagay na rin ako sa aking under eyes. And to set that in place, gagamit lang ako guys ng two-way cake in a shade 2 from Fashion 21. And now for the rest of the face, gagamit lang ako guys nung Abaka from Features and Shades, two-way cake. Let's proceed na ngayon sa aking under eyes na muna, and for that, nagdip lang ako ulit doon sa blue sa James Charles palette. For the transition color, nagdip naman ako doon sa violet. And to intensify yung ating lash line, nagdip naman ako doon sa black. For our tight lining, gumamit lang ako ng Jessie France Flash Color Palette doon sa white, and yun yung ginamit ko para sa aking waterline. So since tapos na tayo doon sa eyes, proceed na tayo ngayon sa paglagay ng galaxy, and nag-start lang ako mag-dive doon sa black from the James Charles palette, and then gumawa ako guys ng illusion na parang darken part yung doon sa may zipper. Kumbaga parang malalim dapat siya tingnan, kaya black dapat yung ilalagay natin dyan. Ngayon naman, using a white face paint and syempre another stencil ang gagamitin natin, gagawa lang ako guys ng planet and then malaking moon. So kung ano yung mga pwede ninyong gamitin pang stencil, yun yung gamitin ninyo para mas precise yung pagkabilog niya. Papatungan na natin siya, fill upan na natin siya ng white. After sa moon, maglalagay na tayo ngayon doon sa planet na nilagay ko. Ito yung magiging base natin para mas makita yung color na ipapatong natin mamaya. Using a Johnson's baby powder, iseset natin yung moon para hindi na siya gumalaw and then para hindi siya mag-crease. Kasi yung color ng moon na gagamitin natin, of course, color white. Naglagay na ako guys ng mga random na white sa aking leeg, sa katawan, and then sa face, para yun na rin yung magiging base nung color na ilalagay natin mamaya. Ngayon naman, using a blue eyeshadow, yun guys yung pinang-tap ko doon sa gagawin nating planet. And nag-dip lang ako doon sa purple na shade, and then random ko lang nilagay doon sa planet. Hindi ko alam guys kung anong planet ba yung gagawin ko, pero okay na yan. Nag-dip lang din ako doon sa green, and then random ko lang din siyang nilagay doon sa planet. And to intensify the planet, syempre, nag-dip rin ako doon sa black. Kikreate tayo guys ng mga pa-shadow kineme doon sa taas and then sa loob mismo ng planet. So mag-start na tayo maglagay ng mga colors doon sa nilagay nating white. So nag-dip lang ako sa purple and then random ko lang din siya guys nilagay. Gumamit lang din ako ng blue na eyeshadow. Nag-dip lang din ako sa pink doon sa James Charles palette. Nilagay ko lang din siya ng random doon sa mga white na nilagay ko. Ngayon naman, using a blue oil-based face paint, naglagay lang din ako ng random doon sa katawan ko. Since galaxy siya guys, huwag kayong mamroblema kung messy siya tingnan kasi maghahalo-halo din naman siya mamaya. Maganda ang kinalabasan niyan. So, in-intensify ko lang yung purples and then yung pink na shade kasi na-overpower siya ng color blue. Using a water-activated face paint na black, gumawa na ako guys ng shadow ng planet. Kumbaga in-outline ko na siya kasi ibe-blend naman din natin siya mamaya palabas. Ganun din yung ginawa ko sa moon. Pero yung moon natin guys, hindi siya full moon ha. Kalahati lang siya. Kumbaga like parang kinakain siya ng shadow. So, wag lalagyan ng buo. Ayan, to create a shadow, nag-dip na ako doon sa black na eyeshadow. And then, nag-start na ako guys gumawa ng shadow nung planet na ginawa ko. And then, ganun din sa moon. In-intensify ko lang din yung ginawa kong shadow doon sa zipper. And then doon sa part ng parang kinakain ng shadow yung moon, make sure to blend it well guys. Para mas maging maganda yung gradient na kakalabasan nung sa moon. Using a white face paint naman, nag-create na ako guys ng like parang highlights nung planet na ginawa ko. Kasi masyado siyang na-overpower nung black dahil black na yung nakapaligid sa kanya. So gumawa lang ako ng highlights para mas mabuhay yung planet na ginawa ko. After that, naglagay na ako ng mga random na shadows doon sa galaxy na ginawa ko sa katawan ko and then sa leeg. Using a mist from Skin Lab and then ng glitters, nag-start na ako ngayon guys maglagay ng mga random pakinang-kinang sa katawan ko and then sa mukha ko. Kumbaga like parang ito yung mga shining shimmering star. Iba-ibang color yung ginamit ko. Gumamit ako ng purple, gumamit ako ng light blue, gumamit ako ng green, and syempre hindi mawawala ang silver. Random ko siya nilagay sa mukha ko kung saan-saan, pero wag masyadong ma-overpower kasi pangit ang kakalabasan kapag puro glitters naman yung katawan ninyo. Kumbaga padagdag effect lang siya. Using a white face paint naman from the Jessie France palette, nag-start na ako gumawa ng mga pa-shooting star. Random ang ginawa ko guys, naglagay din ako ng mga stars, constellations. Siyempre gumawa din ako ng ring doon sa planet na ginawa ko. Naglagay lang din ako ng mga dots sa mukha ko at kung ano-ano pa man. Using a pink water-activated face paint, nag-start ako guys maglagay ng mga pa-galaxy. Ano ba tawag dyan sa spiral na galaxy? Pinatungan ko lang din siya ng color white para at least mas mabuhay yung galaxy na ginawa kong kakemehan, diba? Going back doon sa black na eyeshadow, nag-create na ako guys ngayon ng shadow sa loob ng moon. Ito diba yung like parang mga crater ng moon, yung mga like parang lubog ng mga moon. So naglagay na ako guys ng ganun para at least mas maging realistic kineme yung moon natin. Using a white face paint, nagbalik lang ulit ako sa paglagay ng mga random stuff sa ating galaxy. Using a squad contour and blush palette, nag-start na ako guys maglagay ng nose line para syempre snatched pa rin ang ating mukha. Kahit may pag-galaxy, kailangan matangs ang ilong dino. For my blush, gumamit lang ako doon sa detail makeover na blush and subtle lang yung nilagay ko. And gamit yung brush, yun ang pinangkamot ko ng ilong. Dirty si bakla! Now, using a BYS diamond highlighter, nag-highlights na ako ng inner corners. Syempre, ganun din sa tip ng nose, sa bridge ng nose, and sa Cupid's bow. Yun lang din guys yung pinanglagay ko doon sa aking brow bones para mas klarado siya. Now for my lipstick, gagamit ako ng color blue, color violet, and color black. Nag-start ako mag-outline ng color black sa aking lipstick. And then after that, sa loob naman, lalagay ko yung color blue and then to lighten that, yung color violet naman. Kikreate tayo ng gradient para may pa-arte yung lips natin. Bumalik lang ako sa paglagay ng highlight sa aking cheeks kasi nakalimutan ko. Kailangan hindi yan mawawala kasi you have to highlight it for the gods to make them blind. Charas! So guys, maglalagay lang ako ng zipper off-cam and then gagamit lang ako ng false eyelashes glue sa paglagay kasi matagal ang paglagay nito. So yeah, magbabalik ako in 5, 4, 3, 2, bye guys! this is my makeup all complete, sassy. Natuwa ako ng bonggang-bongga sa paglagay ng mga random stuff dito sa mukha ko. Kasi kung makikita ninyo, meron ako dyan moon, may mga constellation, may mga shooting star, may mga pag-galaxy pa nga dyan. No? Hindi ko alam kung anong tawag sa galaxy na yan. Basta yung mga pa-spiral-spiral. Naglagay din ako ng mga pakinang-kinang dyan. And hindi ko alam kung ano bang planeta tong nilagay ko. Basta ko lang naisip na kung ano pa man. And then may mga pag-glitters tayo, mga pakineme. Basta overall, nag-enjoy ako dito sa ginawa ko. Sana nagustuhan ninyo itong video ko na ito. And sana may natutunan kayo dito sa tutorial natin. Meron na lang tayong last 2 episodes, ang violet and ang pasabog nating rainbow makeup. So sana panoorin pa ninyo mga susunod kong video, at kung hindi nyo pa napapanood yung mga videos ko, mamaya ilalagay natin sa end screen ang playlist. Again, kung hindi pa kayo nakasubscribe sa aking channel, hindi ako makapagsalita ng maayos. Huwag kalimutan na i-click ang subscribe button and ring that bell beside her para at least updated ka sa lahat ng bago kong videos. And of course, kung hindi nyo pa ako napafollow sa aking social media accounts, let's be friends, sassy! Again, thank you all so much guys for watching. See you on my next video. Let's be violet. Bye, sassy! Bye! Oops, hindi pa dyan nagtatapos. Gumawa ako guys ng playlist para sa aking makeup tribute for the Pride Month celebration. Ayun! Ayun, pindutin nyo na. Panoorin nyo na ang iba ko pang videos kung hindi nyo pa napapanood. Bye guys!